Pagasimbaw no, alagaran ko ikaw. Sa bisan sa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagkikahatag ka na mo. Pagasimbaw no, alagaran ko ikaw. Hello everyone, magandang araw sa inyo all. Ituturo po natin ngayon ay yung kantang Gipangga Mo Ako. It's a Cebuano worship song. So let's start. So ganito po yung verse niya. Gipangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako. O Diyos, daigon ko ikaw. Okay po, so yan yung verse 1. Isang verse lang po ito. So G, yung sa aming pattern po sa verse 1, ganito po. Down, down, up, up, down, down. Okay po, yung sa aming pattern ganito po. Down, down, up, up, down, down. Okay? So, sundan nyo lang po ha. Yung chords po nandito po. So, ganito po yun. Gipangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako. O Diyos, daigon ko ikaw. Okay? So, dalawa po yung strumming pattern. Yung down, down, up, up, down, down. Tapos may part po na dalawang bagsak lang po. Down, down lang po. Down, down. So, okay? So, ulitin natin. Gipangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako. O Diyos. Pagdating dyan, dalawang bagsak na po. O Diyos, daigon ko ikaw. So, dalawang down lang po sa dito. O Diyos, daigon ko ikaw. Balik sa down, down, up, up. Ikaw, pagasimbahon. So, yun po yung verse 1. So, chorus na po tayo. Yung chorus po ganito po. Ikaw, pagasimbahon, alagaran ko ikaw. So, ganun pa rin. May dalawang bagsak na strumming, tapos mayroon ding down, down, up, up, down, down. Okay, chorus na po tayo. Pagasimbahon, alagaran ko ikaw. So, yung dalawang chords, dalawang bagsak lang po. Pagasimbahon, down, alagaran ko, down, ikaw. Balik sa down, down, up, up, down, down. Sa bisan sa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagkikahatag ka na mo. Pagasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Ulitin natin. Pagasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan sa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagkikahatag ka na mo. Pagasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Pagasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Pagasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Okay, God bless you all. Yun po yung tutorial natin. So, if you learn, click subscribe and comment and suggest a song. So, God bless you.